ng nanay sa India. Naku po, nakailigtas naman kaya ang nanay mula rito? Silipin natin ang kalagayan ng babae mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Ating alamin ang inflation projection ng Bangko Sentral ng Pilipinas para sa December 2024. Bureau of Fire Protection naka-red alert hanggang January 2, 2025. Mga mambabata sa South Korea, pinatalsik si Acting President Han Duck-soo. Russia ay tinangging sila ang nasa likod ng pagpapabagsak ng eroplano ng Azerbaijan Airlines. At Peru nagdeklara ng environmental emergency dahil sa oil spill. Inaasahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na posibleng pumatak ang December 2024 inflation rate ng bansa sa pagitan ng 2.3 hanggang 3.1%. Inaasahan din ng Bangko Sentral na ang posibleng full-year inflation average ng Pilipinas ay nasa 3.2%. Nakaambag pa rin sa inflation projection ng BSP ang nakalipas na bagyong tumama sa Pilipinas na nagdulot ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Maaaring nakaapekto rin sa pagtaas ng inflation rate ng bansa ang taas singil sa presyo ng kuryente at dagdag presyo ng produktong petrolyo. Tiniyak naman ng BSP na pasok pa rin ang projection nila sa target inflation range nito para sa 2024 na 2 hanggang 4%. Ilalabas naman ng Philippine Statistics Authority ang opisyal na datos ng December 2024 inflation rate sa January 7, 2025. Halos 4 sa 10 trabaho o 36% ng workforce po sa Pilipinas ang highly exposed sa artificial intelligence o AI. Ayon mismo sa International Monetary Fund o IMF, posibleng i-displace o palitan ng AI ang 14% ng kabuoang workforce ng bansa. Ilan nila sa maaapektuhan ng AI ay mga technicians, mga nagtatrabaho sa services and sales at clerical support. Pangunahing dahilan nito ay dahil sa mas mapapabilis at mas mapapalakas nila ng AI ang productivity level ng mga manggagawa sa Pilipinas. Nagbabala rin po ang IMF na posibleng magkaroon ng shift sa business process outsourcing o BPO sector dahil sa modernong teknolohiya. Partikular na tinukoy ng IMF ang paglaganap ng mga AI-driven chatbots at virtual assistants na mas kayang humawak ng maraming serbisyo para sa mga customers. Mula naman sa 69 na mga kaso ng firecracker-related injuries na naitala ng Department of Health ay pumalo na ito sa 101. December 27, may naitala na tayo na 101 fireworks-related injuries nationwide. Ang mga datos po ito ay nanggagaling sa mga sentinel hospitals natin nationwide at kung ating pong titignan kada rehiyon in descending order pababa sa bilang, ang pinakamataas po yung Metro Manila, NCR, sumunod po ang ating Central Luzon Region 3, followed by Cagayan Valley Region 2, top 3 po yun. Top 4 is ang ating Western Visayas Region 6. And then ang top 5, dalawang rehiyon po ang nakatay doon ng ating Ilocos Region 1 and ang ating Central Visayas. Ayon kay Health Secretary o Health Assistant Secretary Albert Domingo, ang pinakasanhi ng mga fireworks-related injuries ay mga illegal na paputok. Kabilang sa mga ito ang boga, 5-star, piccolo at quitis. Kaya patuloy ang paalala ng Health Department sa publiko na huwag gumamit ng mga illegal na paputok at iwasan na ring magpaputok sa bagong taon. Nagbabala rin ang Health Department sa masamang epekto ng mga nasabing paputok sa kalusugan ng publiko.
Ilan sa mga ito ay ang pagkaputol ng mga daliri, kamay o iba pang bahagi ng katawan, pagkabulag dahil sa sugat o matinding iritasyon sa mga mata, at ang worst case scenario ay pagkamatay ng isang biktima dahil sa malubhang firecracker-related injury. Sa huli ay tiniyak naman ang ahensya na handa ang mga ospital sa pagtugon sa mga posibleng firecracker-related incidents ngayong holiday season. Nakapagtala ang Department of Health ng nasa 284 road traffic accidents ngayong holiday season. Ayon po sa Health Department, naitala ito noong December 22 hanggang December 27 mula sa 8 pilot sites nito. Paliwanag ng Health Department, mas mataas ito ng 9% kumpara sa naitala noong 2023. Mula sa 284 incidents, 53 sa mga ito ay drunk drivers, 249 sa mga ito ay drivers without safety accessories, habang 196 sa mga ito ay nakamotorsiklo. Kaya naman, hinimok ng DOH ang mga motoristang huwag nang magmaneho kung pagod o nakainom para maiwasan ang anumang traffic incident. Paalala rin ng Health Department na palagi nga magsuot ng helmet at mag-seatbelt, gayon din na sundin ang speed limits o kaya road signs sa daan. Hanggang nitong nakaraang December 14 ay nakapagtala ang Department of Health at DOH ng 4,518 pertussis cases sa buong Pilipinas. Ayon sa DOH, 6 na beses na mas mataas ang bilang ng tinamaan ng pertussis ngayong taon kumpara sa 760 cases na naitala sa kaparehong panahon noong taong 2023. Tiniyak ng DOH na minomonitor nito ang pagkalat ng sakit sa bansa at pinayigting din ng ahensya ang pagbabakuna nito sa mga bata laban sa nasabing sakit. Ang pertussis o pertussis po yan sa atin o whooping cough ay isang highly contagious bacterial respiratory infection na nagdudulot ng influenza-like symptoms kagaya na po ng lagnat, ubo at sipon sa loob ng 7 hanggang 10 araw pagkatapos ng exposure. Inanunsyo ng Bureau of Fire Protection o BFP na sila ay naka-red alert o full alert hanggang Enero 2 ng susunod na taon. Ito ay matapos makapagtala ang ahensya ng 800 fire incidents ngayong buwan lamang yan ng Disyembre. Subalit tinukoy ng BFP na mas mababa ito kumpara sa 1,204 na fire incidents na naitala naman noong December 2023. Karamihan sa mga naiulat na fire incidents ay nasa residential areas. Kaya payo po ng ahensya sa publiko, huwag nang magpaputok sa mga mataong lugar kundi sa mga designated fireworks display areas lamang. Higit pa rito ay hinimok naman ng Department of Interior and Local Government ang mga LGUs na magpasa ng ordinansa para ipagbawal ang paggamit ng mga paputok sa mga residential areas. Tiniyak ng Department of Foreign Affairs o DFA na mananatili ang strategic partnership ng Pilipinas sa South Korea sa kabila ng political tension sa Seoul. Ayon sa DFA, may tiwala ang Pilipinas na magagawa ng paraan ng Republic of Korea na maisaayos ng mapayapa ang kanilang estado tungo sa demokrasya. Pinatalsik na kasi ng mga mambabata sa Seoul si President Yoon Suk-yeol matapos mag-anunsyo ito ng 6-hour martial law noong December 3. Dahil sa ginawang hakbang ni Yoon ay umani siya ng malaking backlash mula sa kanyang kaalyado sa parlamento. Pero kumpiyansa pa rin ang Pilipinas sa relasyon nito sa South Korea dahil sa free trade agreement na kapwa nilagdaan ng parehong bansa ngayong Disyembre. At good news naman po para sa mga motorista dahil matapos ang ilang linggong hike sa presyo ng mga produktong petrolyo ay sasalubong sa papasok na bagong taon ang rollback. Batay sa projection ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, posibleng nasa 30 hanggang 65 sentimos ang bawas sa kada litro ng gasolina. 30 hanggang 55 sentimos naman ang posibleng bawas sa kada litro ng diesel at 80 hanggang 90 sentimos ang bawas sa kerosene o gas. Susunod, mga mambabata sa South Korea, pinatalsik na si Acting President Han Duck-soo. Russia ay giniit na sila ay walang kinalaman sa naging plane crash sa Kazakhstan. At WHO Chief muntik ng tamaan ng airstrike ng Israel sa Yemen.
Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa sa pagbabalik na mata ng Agila International. Selfie with the Agila sa NET25. Nanawagan ng China sa Pilipinas na bumalik na sa peaceful development. Git ng China ang pagkakaroon ng Pilipinas ng isang medium-range missile system na galing Estados Unidos na gagamitin para sa military exercises ay magdudulot lamang ng panganib sa isang arms race. 我想强调的是，低风中导系统核常兼备，不是防御性武器，而是战略性进攻性武器。菲方配合美方引入低风，将自身安全和国防拱手于人，把地缘对抗和军备竞赛风险引入域内，对地区和平安全构成实质性威胁。这样的行为究竟是基于谁的利益？又何谈独立外交？这是典型的害人害己。 Sa kabila ng patutsada ng China, nanindigan pa rin ang Pilipinas na makatarungan ng pagde-deploy nito ng missile system. Samantala, sa isang port sa Shanghai ay inilabas ng China ang bagong generation na modernong amphibious assault ship ito. Ang bagong sasakyang pangdigma ng China ay pinangalan ng Sichuan at ayon kay Du Wenlong, isang military expert. May advanced electromagnetic catapult and arrestor ang Sichuan kung kaya't kayang-kaya nitong maglula ng aircraft, helicopters at amphibious equipment. May full-length flight deck din ito na maaaring paglagyan ng drones. 相比有了电磁弹射，你像今后的垂直起降战机，包括其他无人机，因为无人机的弹射它需要那个能量可调，如果能够把包括侦察型的无人机在076上通过电磁弹射升空，那么今后这条两栖攻击舰就会变身全球第一艘无人航空母舰，这样它的打击范围和打击效果将会明显提升、明显发展。所以全世界使用无人机作为舰载机最核心、最主要的这个部分，目前只有076具备。所以从综合能力来看呢，跟传统的两栖攻击舰相比有重大进步。 Binanggit din ng ekspertong si Du na bawat shipboard island ng Sichuan ay kaya mag-operate ng sarili nitong military operation, kaya maiiwasan anya ang anumang problema sa himpapawid. Hindi pa natatapos ang buwan ng Disyembre ay dalawang impeachment moves na ang naranasan ng bansang South Korea. Matapos bumaba sa pagkapangulo si Yoon Suk-yeol dahil sa isang impeachment, ay na-impeach din ang acting president na si Han Duck-soo. Ito ay matapos mabigusihan na magtalaga ng 3 justices sa Constitutional Court na nagliliti sa impeachment case ni Yoon. 국무총리 한덕수 탄핵 소추안은 총 투표수 192표 중 가 192표로서
가결됐음을 선포합니다. Matapos na ma-impeach si Han, ay bumagsak ang halaga ng South Korean won sa 1,000 pesos and $475.4. Ayon sa mga analysts, ang pagbagsak ng won currency ay hindi o dahil. Ito ay dahil sa problema sa ekonomiya ng South Korea at political instability nito. Samantala, nanawagan naman si Choi Sang-mok, ang bagong acting president ngayon ng South Korea, sa Seoul military na paigtingin ito ang pagbabantay sa posibilidad na maaaring samantalahin ng North Korea ang political situation sa bansa upang magsagawa ng provokasyon at mga propaganda. Sinabi ng spy agency na South Korea na nakadakip ang Ukraine ng isang North Korean soldier na pinadala para sumuporta sa giyera ng Russia. May kumakalat kasing litrato ng nasabing bihag sa social media platform na Telegram. Hindi naman kinumpirma ng North Korea o kaya ng Russia ang pagkakakilanlan ng tao sa nasabing litrato. Ayon sa South Korean spy intel, ito na ang pinaniniwala ang unang prisoner of war mula na nagpadala ang Pyongyang ng kanilang puwersa sa Ukraine para makipagdigma para sa Russia. Matatanda ang iginiit ng Kyiv at Seoul na nagpadala ang North Korea ng higit sa 10,000 sundalo sa Moscow para tumulong sa digmaan. Subalit hindi naman nagbigay ng komento ang Pyongyang at Moscow hinggil sa mga ito. Sa linggo, sasabak ang mga taga-Croatia sa unang round ng presidential elections. Ang maghaharap sa pagkapangulo, ang incumbent president at isang kandidato na suportado ng governing party. Alamin natin ang balita mula kay Jessica Bautista. Batay sa isang poll noong isang linggo, malayo ang lamang ni incumbent Zoran Milanovic na nasa 39%. Dakle, borba će biti oštra, bit će sa njihove strane prljava, klevetnička, jer vidjeli smo svašta u hrvatskom političkom diskursu kroz ove godine, standard se sve više i više srozao. To je sve gore i gore. Zato što je očaj onih i manevarski prostor koji se time služe sve složeniji i sve manji. Naprosto, na vama je i na nama je dakle, da se izborimo da spriječimo zaista dolazak ljudi koji su prijetnja hrvatskoj demokraciji i pluralizmu. To najozbiljnije mislim. Samantalang ang kalaban nito na si Dragan Primorac na suportado ni Croatian Prime Minister Andrej Plenković ng namumunong Croatian Democratic Union ay nasa 23 lamang. Imamo predsjednika kojemu ništa nije sveto. Nije mu sveta domovina, nije mu sveti rad, budi se u 11:30 sati, ne poštuje hrvatske blagdane, svadljiv je i ne zna da voljeti domovinu može čovjek koji je čista duše, čistih ruku i čistog obraza, a on to nema i zato mora otići, dragi moji prijatelji. Si independent candidate Maria Sala Kraspidik naman ay pumangatlo sa malayong 7% lamang. Vrijeme je da na čelo Hrvatske dođu ljudi koji su ozbiljni i koji su se spremni za ovu zemlju itekako boriti i kvalitetno i angažirano raditi. Vrijeme je za svježinu u hrvatskom političkom prostoru i vjerujem da ćemo se zato izboriti već na ovim izborima. Si Milanovic ay dating prime minister ng opposition Social Democrats at isang populista. Ilang beses na silang nagbanggaan ni Plenković dahil sa mga batas pampubliko at pang-ekonomiya. Gayon din sa pagpupunan sa mga pwestong bakante at kung paano nilabanan ang pandemya. Idagdag pa ang palitan ng insulto at pagtangging magpulong sa maraming okasyon. Ang Pangulo ng Croatia ay may kapangyarihang magnomina ng Prime Minister base sa resulta ng eleksyon. Pwede rin itong buwagin ang parlamento at tumayo bilang hepe ng sandatahang lakas. Kasama na rin ang tinig sa batas panlabas. Po mojoj procjeni dva najizglednija kandidata za drugi krug su sadašnji predsjednik Milanović i kandidat HDZ-a Primorac. Ostali kandidati bitno zaostaju. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinabi naman ng mga eksperto sa aviation na posibleng tinamaan ng isang Russian air defense system ang Azerbaijan Airlines Embraer 190.
Galing ang nasabing eroplano sa Baku at papunta sa Grozny City ng Russia na bigla itong mag-divert at mag-emergency landing sa Aktau, Kazakhstan. 38 katao ang patay habang 29 naman ang nakaligtas sa pag-crash ng eroplano. Hindi pa malinaw ang dahilan kung bakit nag-emergency landing ang piloto, subalit nakitaan na maraming butas ang Embraer 190. May ilang informal na investigasyon ang nag-uulat na naipit umano ang eroplano sa digmaan ng Russia at Ukraine. Tinarget ng Ukrainian kamikaze unmanned aerial vehicles ang Grozny City kaya nagpaputok nila ang Russia ng air defense nito. Pinag-iingat naman ng Russia ang publiko laban sa mga kumakalat na teorya ukol sa plane crash. Hinikayat din ng ilang eksperto ang publikong huwag kaagad maniwala sa mga lumalabas na ulat. Anila dapat ay hintayin matapos ang formal na investigasyon. Nagtalaga naman ng isang special commission si Azerbaijan President Ilham Aliyev upang alamin ang mga dahilan at mga detalye ng naturang plane crash. Samantala, itinanggi naman ng Russia na sila ang nasa likod ng pagbagsak ng isang eroplano ng Azerbaijan Airlines. Ang Embraer 190 na eroplano ay bumagsak malapit sa Aktau City sa Kazakhstan. Galing ito sa capital ng Azerbaijan, Baku, at patungo ito sa Grozny sa Chechnya sa Russia bago ito bumagsak. Sinabi ni Dmitry Peskov, ang tagapagsalita ni Russian President Vladimir Putin, na hindi tama na silang pagbintangan habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. В настоящий момент, как вы правильно сказали, идет следствие. Любой авиационный инцидент должен быть расследован специализированными авиационными властями. И до выводов следствия выстраивать какие-то гипотезы было бы неверным. И мы, конечно же, этого делать не можем, и никто не должен этого делать. Нужно дождаться окончания этого следствия. Sa ngayon ay gumawa na ng isang task force si Azerbaijan President Ilham Aliyev upang mabigyang linaw ang nangyaring insidente. Ilang oras naman matapos ang insidente, sinabi ni Andriy Kovalenko na hepe ng Ukraine Center for Countering Disinformation na natamaan ng Russian Air Defense System ang naturang eroplano na nagdulot ng samut-saring spekulasyon mula sa iba't ibang bansa. Nagpabot naman ang pakikiramay at panalangin si Russian President Vladimir Putin para sa mga biktima ng trahedya. Прежде чем мы начнем работу, к сожалению, должен сказать несколько слов о трагедии, которая произошла сегодня в Актау. Разбился самолет, есть погибшие, раненых много. И как мы сейчас только с вами и говорили, я от вашего имени хочу выразить соболезнования семьям погибших и всем пострадавшим. Будем надеяться на их выздоровление. Noong Huwebes, kinundenan ng United Nations ang eskalasyon sa pagitan ng Israel at Yemen. Ayon sa tagapagsalita ng UN Chief, nakababahala ang pag-atake ng Israel sa Sanaa International Airport, sa Red Sea ports at sa power stations sa bansa. Anjo Milano po para sa karagdagang mga detalye. Inamin ng Israel nang inatake nito ang ilang targets na may kaugnayan sa Iran-aligned Houthi movement sa Yemen noong Huwebes. Kabilang dito ang Sana'a International Airport kung saan 6 na katao ang namatay. Ayon sa tagapagsalita ni UN Secretary General Antonio Guterres na si Stephanie Tremblay, sinabi ng hepe na ang mga pag-ataking ito ng Israel ay nakababahala. Dagdag nito, papasakay ng eroplano si World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nang atakihin ng Israel ang airport. Isang crew member ng eroplano ang nasaktan. Secretary General condemns the escalation between Yemen and Israel. Israeli airstrikes today on Sana'a International Airport, the Red Sea ports and power stations in Yemen are especially alarming. The airstrikes reportedly resulted in numerous casualties, including at least 3 people killed and dozens more injured.
A United Nations humanitarian air service crew member was also injured when the airport was hit. A high-level delegation by the UN, headed by the World Health Organization Director General, Dr. Tedros, was at the airport when the strikes occurred. The delegation had just concluded discussions on the humanitarian situation in Yemen and on the release of UN and other detained personnel. Today's airstrikes follow around a year of escalatory actions by the Houthis in the Red Sea and the region that threaten civilians, regional stability, and freedom of maritime navigation. Dagdag pa nito, sinabi ni Guterres na ang pag-ataking tulad nito ay nakapeperwisyo sa humanitarian operations kung saan umaasa ang napakaraming individual. The Secretary General remains deeply concerned about the risk of further escalation in the region and reiterates his call for all parties concerned to cease all military actions and to exercise utmost restraint. He also warns that airstrikes on Red Sea ports and Sana'a airport pose grave risks to humanitarian operations at a time when millions of people are in need of life-saving assistance. Samantala, sinabi ng Israeli military na bukod sa pag-atake nito sa airport, pinatamaan din nito ang isang military infrastructure sa mga port ng Hodeida, Salif at Ras Kanatib sa west coast ng Yemen. Inatake rin anya nito ang Hezias at Ras Kanatib power stations ng bansa. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ipinagtanggol ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang ginagawa nilang airstrike sa mga kuta ng Houthi rebels sa Yemen. אנחנו מדליקים הערב נר שני של חנוכה. אנחנו נמצאים במלחמת התקומה, דור המכבים של ימינו, ולפני שעה קלה חיל האוויר תקף מטרות של ארגון הטרור החותי בתימן, גם בקו החוף וגם בצנע. אנחנו נחושים לגדוע את זרוע הטרור הזה של ציר הרשע של איראן. אנחנו נתמיד בזה עד שנשלים את המלאכה. Sinabi nito, nagpapakita lamang sila ng kanilang lakas at kakayahan sa harap ng patuloy na opensiba na isinusulong ng Yemen laban sa kanila. Mas malakas pa niya ang kanilang kakayahan kaysa sa mga nauna na nilang ipinakita dahil nakatuon ang kanilang pansin sa mga militanteng grupo ng Hamas at Hezbollah sa mga nakaraang buwan. Tinawag naman ni Houthi spokesman Mohammed Abdul Salam ang ginagawa ng Israel na airstrikes bilang crime against the Yemeni people. Siniguro rin nila na sila ay gaganti sa insidente. ראינו כרגע פעולה מדויקת של חיל האוויר הישראלי, תוך פגיעה ביעדים אסטרטגיים חות'ים בתימן, בשדה תעופה, בנמל, וכמו שאמרנו, מי שפוגע בישראל, אנחנו נפגע בו מעל מדינת ישראל. Personal na naranasan ni World Health Organization Director General Tedros Ghebreyesus ang ginawang airstrike ng Israel sa Yemen. Sinabi nito na habang papasakay na sila sa eroplano mula sa Sana'a Airport nang isinagawa ang airstrike ng Israel. Nakaligtas naman ang mga kasamahan nito sa United Nations at WHO. Kailangan pa nilang hintayin umano na maayos sa mga nasira sa paliparan para sila ay tuluyang makaalis. 2 ang nasawi at isang crew ng eroplano ang nasugatan. Nasa Yemen ang WHO chief para sa negosasyon ng pagpapakawala ng staff members ng UN at obserbahan ang kalagayan ng bansa. Sa Golan Heights nakadeploy ang Israeli Army sa buffer zone sa pagitan nito at ng Syria. Ayon sa Israel, ito ay isang limitado at pansamantalang aksyon lamang. Naritong report mula kay Anna Cui. Noong Miyerkules, pinasok ng Israeli military vehicles ang lugar na naghihiwalay sa Golan Heights na okupado ng Israel sa Syria. Pakikitang labas-pasok ang mga ito sa bakod na naghihiwalay sa demilitarized zone na pinapatrolya ng United Nations. Nilikha ang demilitarized zone na ito matapos ang 1973 Arab-Israeli War. Ang paglapas-pasok na ito ng Israeli military ay patuloy na nagaganap mula nang bumagsak ang rahime ni Bashar al-Assad.
Noong isang linggo, in-extend ng United Nations Security Council ang matagal ng peacekeeping mission sa Golan Heights ng 6 na buwan pa. Ayon sa konseho, nababahala ito na maaaring magpalala ng tensyon ng aktibidad militar sa lugar. Ayon sa mga opisyal ng Israel, ang aksyong ito ay limitado at pansamantala lamang upang tiyakin anya ang seguridad ng borders nito. Subalit hindi binanggit ng mga opisyal kung hanggang kailan mananatili ang Israeli military sa Golan Heights. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala sa Syria, nagpadala ng military reinforcements ang Hayat Tahrir al-Sham o HTS sa Homs, Tartus at Latakia. Asi Sakmar po para sa balita. Malakas ang impluwensya ng mga miyembro ng Alawite minority sa Syria sa ilalim ni Assad. Ang Alawite ay sangay ng Shiite Islam. Dominado ng mga ito ang puwersang pangseguridad na ginamit ni Assad laban sa kanyang mga kaaway sa loob ng 13 taong civil war. Gayon din ang pagdurog sa mga pagtutol sa loob ng ilang dekadang opresyon ng kanyang pamumuno. Kamakailan sumabog ang mga protesta ng Alawite sa ilang lungsod sa Syria matapos lumabas at kumalat sa social media ang isang video na nagpapakita ng pagsilab ng isang Alawite shrine sa Aleppo. Subalit tiniyak ni de facto ruler Ahmed al-Shara na ligtas ang mga Alawite at iba pang grupong katulad nito sa bagong Syria na patatakbuhin ng kanyang HTS. Ang HTS ay dating miyembre ng Al-Qaeda. Sa Latakia, isang lungsod sa baybayin ng Syria, isang pulong ang naganap sa pagitan ng Alawite sheikhs at ng gobernador ng lungsod na si Mohammed Othman. Ayon sa sheikhs, malinaw ang pulong at binigyan sila ng maayos na mga pangako. فجينا نحن نعيد بعض الكرامة للي تهجم على المقام فوعدونا وعود طيبة ودائما وأبدا في شفافية بالتعامل إن كان من رجال الدين أو إن كان من السيد المحافظ. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma ng health authorities ng Gaza na may nasawi na namang 5 journalists sa Nusayrat sa Central Gaza matapos tamaan ang kanilang sasakyan ng airstrike ng Israel. Ito ay sa kabila ng pahayag ng Palestinian media na ang sasakyan ng mga journalists ay may palatandaan na ito ay isang media van. Anila sila ay mga journalists na nakadestino sa Al-Awada Hospital at sa isang kampo sa Nusayrat para mag-ulat sa naging kalagayan sa dalawang lugar. Lahat ng nasawing journalists ay nagtatrabaho para sa Al-Quds Al-Hayum Television Channel, isang TV channel na umano'y suportado ng grupong Hamas. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang Israel ukol sa napaulat na airstrike nito sa lugar. Iminungkahi ng bilyonaryong si Elon Musk na magkaroon ng isang mandatory and basic cognitive test para po yan sa mga nakaupong opisyal ng Estados Unidos. Ito ay matapos lumabas ang balitang si Texas Representative Kay Ranger ay 6 na buwan ng absent mula sa kanyang trabaho. Ang 81 taong gulang na si Ranger ay naninirahan na pala sa isang nursing home na nangangalaga para sa mga pasyenteng may dementia. Ang naturang issue ay nagdulot ng isa na namang debate kung dapat nga bang isalang sa mental fitness test ang mga U.S. elected officials. Noong taong 2020 at sa U.S. presidential election ay nagkaroon din ng debate tungkol sa pagiging mentally fit na U.S. President Joe Biden na noon ay 82 taong gulang. Ang 78 taong gulang naman na si President-elect Donald Trump ay kumasa sa nasabing cognitive test at pumasa. Pinuri ni Trump ang kanyang sarili, subalit minaliit naman ito ng mga kritiko niya at sinabing napakasimple ng cognitive examination ni Trump. Nanawagan ang hepe ng United Nations sa mga pinuno ng Mozambique na pakalmahin ang tensyon sa bansa. Nagkaroon kasi ng kaguluhan sa Mozambique dahil sa election results noong Oktubre. Si Yolanda Aspiras para sa kabuuan ng balita.
Ayon sa tagapagsalita ni UN Chief Antonio Guterres na si Stephanie Tremblay, nababahala ito sa karahasang nagaganap ngayon sa Mozambique. Ibinahagi ni Tremblay ang saloobin ni Guterres ukol sa mapayapang solusyon kaugnay ng kasalukuyang krisis. Secretary General takes note of the announcement of the Constitutional Council of Mozambique regarding the outcome of the general elections held on 9 October 2024. He continues to follow developments closely. The Secretary General is concerned about the post-election violence which has resulted in loss of lives and the destruction of public and private property. He urges all political leaders and relevant national stakeholders to diffuse tensions, including through meaningful dialogue, legal redress, refrain from the use of violence, and redouble efforts to seek a peaceful resolution to the ongoing crisis in a constructive manner, which is essential to the collective future of Mozambicans. Nagmitsa ng panibago at pambansang protesta ang desisyon ng pinakamataas na korte ng bansa na kumpirmahin ang pagkapanalo sa eleksyon ng long-ruling party Frelimo. Ayon sa oposisyon at mga taga-suporta nito, dinaya ang botohan noong Oktubre. Noong 25 ng Disyembre, isang riot sa kulungan sa Maputo ang ikinamatay ng 33 katao at ikinasakit ng 15. Isinisi ito ni Police General Commander Bernardino Rafael sa mga protesta sa labas ng kulungan na anyay nangunsinte sa riot. Subalit ayon kay Justice Minister Helena Kida, walang kaugnayan ang riot sa mga pagpoprotesta. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, nanay sa India na kuryente ng live wire. Peru nagdeklara ng environmental emergency dahil sa oil spill. At Iran inalis na ang ban sa Google Play at WhatsApp. Iba pa pong mga balita kasama ang mga yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Join us as we welcome 2025 in style. Live performances, exclusive stars, and a countdown like no other. Don't miss the New Year's countdown on December 31. Starts at 9 p.m. live on NET25. NET25 New Year Countdown is presented by Brave Connective, where courageous brands connect better. Bank of Commerce, we think customers. Nescafe Ready to Drink. Get back, get up with Nescafe Ready to Drink. Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Co-presented by Pure Foods Tender Juicy. Kids can tell na ang pinaka-tender, pinaka-juicy, at pinaka-masarap, Tender Juicy Hot Dog. Pinakasulit na inuulit-ulit, Zynergia, where wellness is wealth. Health Forum with Doc Atoy. DICT, eGov PH, elevating convenience to government experience. Download eGov PH from App Store and Google Play Store now. Phil Power Group and Marketing Corporation. Sponsored by Vida Skincare, Philippine Airlines, the heart of the Filipino, Mizep Z Plus Forte, The Farm at San Benito, Lazada, and Magnolia Chicken Templados. An event venue partner, Philippine Arena.
Sa India, dinala sa ospital ang isang nanay matapos iligtas ang kanyang anak para hindi makuryente mula sa nahulog na live wire. Ayon sa lokal na ulat, ihahatid na sana ni Biyernes ang kanyang anak sa school bus nang natapakan nito ang isang nahulog na live wire sa daan. Buti na lamang ay kaagad niyang naitulak papalayo ang kanyang anak para hindi ito makuryente. Bukod sa kanyang anak ay nailigtas din ng nanay ang mga batang sakay na school bus. At dahil po sa insidente, nagtamo naman ng sunog sa kanyang katawan si Biyernes. Kasalukuyang nasa intensive care unit ito sa isang pribadong ospital. Trahedya naman ang sinapit ng isang pamilya matapos masangkot sa isang vehicular accident sa Bengaluru, India. Kinumpirma ng pulisya sa lugar na nasawi ang 6 katao matapos madaganan ng isang malaking truck ang isang SUV na sinasakyan ng mga biktima. Nagdulot naman ng traffic jam sa kahabaan ng National Highway 4 ang insidente. Batay sa inisyal na resulta ng investigasyon, bandang alas 11 ng umaga nang nagsalpukan ng isang SUV at isang truck. Pero nadamay naman ang isa pang truck na may kargang container at ito ang dumagan sa nasabing SUV. Ikinasawi naman ng 3 turista ang isang bus crash sa Norway. Ayon sa lokal na ulat, patungo na sana ang bus sa mainland ng Norway para subaybayan ang Aurora Borealis or Northern Lights ng bansa. Ayon sa investigasyon ng pulisya, may sakay na 58 katao ang bus bago maganap ang insidente. Natagpuan naman ang wreckage ng bus malapit sa Ronshende Strait sa kahabaan ng E10 Highway, isang major road na nagdidikit sa Lofoten Archipelago sa lugar. Nahirapan naman ang mga rescuers para sumaklolo sa mga biktima dahil sa masamang lagay ng panahon. Sa gitna ng inaabangang Hobart Yacht Break sa Sydney ay may nasawing 2 marino na kasama sa karera dahil sa masamang lagay ng panahon. Kinumpirma ng Cruising Yacht Club of Australia ang pagkamatay ng mga biktima. Anila nasawi ang mga ito matapos sumalpok sila sa mga sail booms. Sa kabila nito ay nagtuloy pa rin ang karera. The sailing community is a very close community and there's about 1,000 sailors on the water in this race, and to lose 2 in this fashion is just devastating. As I'm sure you all know, there were 2 separate boats, and in both cases we believe that the member of crew was hit by a boom. I have no other information as to how that came about and what the circumstances were, so I'm afraid I can't elaborate on that today. Nagpahayag ng pakikiramay si Australian Prime Minister Anthony Albanese at sinabi niyang bibigyan ng tulong pinansyal ang mga pamilya ng mga nasawing marino. Samantala, nagdeklara ang pamahalaan ng Peru ng isang environmental emergency dahil sa tumagas na langis sa hilagang bahagi ng kanilang bansa. Hindi sinabi ng state oil firm na Petroperu kung ilang tonelada ng krudo ang natapon sa karagatan, subalit kinumpirma ng Peru Environmental Watchdog na nasa 10,000 square meters ng surface water ang naaapektuhan ng oil spill. Apektado rin ang 7 beaches at lokal na wildlife sa hilagang Peru. Nasiraan rin nila ang ilang coastal plants at namatay ang ilang hayop kagaya ng mga alimango. Napilitan din ang mga mangingisdang tumigil sa kanilang pagtatrabaho dahil sa oil spill. Sa loob ng 90-day environmental emergency ay lilinisin ng mga otoridad ang bahagi ng karagatang apektado ng oil spill. Makikipag-ugnayan din nila ang Environment Ministry sa mga mangingisda at sa mga lokal na opisyal upang maging normal pa rin ang mga aktibidad na may kinalaman sa ekonomiya at tourism. Declarar en emergencia ambiental la zona de las que comprende el ámbito geográfico de 7 playas en las provincias de Talara y Lobitos. Así que ese es lo que queríamos informarles de la acción que ha tenido esa declaratoria de emergencias por 90 días hábiles, en los cuales se tendrá que remediar y atender todas las áreas que han sido afectadas por el derrame de hidrocarburos.
Sa Syria, matapos ang ilang taong civil war, dumaranas ngayon ang kagipitan ang mga pagamutan doon. Kulang ang mga supply na kakailanganin ng dumaraming bilang ng mga pasyente. Si Michelle Verzonilla para sa report. Humaharap ngayon ang maraming Syrian sa sitwasyong mas malala kaysa noon. Ito ay sa gitna ng naghihingalong sistemang pangkalusugan ng bansa, dulot ng ilang taong gera at parusang ipinataw dito ng ibang bansa. Matapos bumagsak ang gobyerno ni Bashar al-Assad, maraming mga doktor at nurses ang umalis sa bansa dahil sa takot ukol sa seguridad. Dahil dito, ramdam na ramdam ang kakulangan ng staff sa mga pagamutan. Dagdag dito, maraming mga pasilidad pangkalusugan ang napinsala ng labanan. Buti na lamang ay may mga natitira pang ilang bukas na ospital sa bansa. Isa sa mga pampublikong ospital sa Damascus ay para sana sa Syrians na walang pampagamot. Subalit dahil nga sa mga pangyayari kamakailan, pilay ang ospital na ito sa kakulangan ng gamit at mga manggagamot. مشفى دمشق مشفى مركزي عم تستقبل المرضى بكميات كبيره بعدد اعداد هائله من المرضى، خصوصا انه خدمات مجانيه عندنا وغلاء الاسعار المشافي الخاصه، يعني دائما نحن بنحاول نقدم الخدمات المتاحه بس في نقص كمان بالمواد، نقص بكل شيء، نقص بالعتاد الاسره وبالكادر كمان كادر تمريض او حتى ممكن اطباء اخصائيين مناوبين. مثلا المواد السرنجات تبع نواقل السيروم، السيرومات نفسها مرت فتره ما عندنا سيرومات ملحيه، ما عندنا شيء. Kulang ang pondo ng ospital na ito at dahil dyan, maraming aparato ang hindi gumagana. At ang ilan na umuubra pa, kadalasan ay hindi tumpak ang diagnosis kung kaya't ayaw na itong gamitin ng mga doktor. يعني أنا المناوبة الإسعاف عندي فيها 100 حالة، إسعاف صباحي عندي شيء 40، فعندي 150 حالة تقريبا هي الوسطي خلينا نقول افريج. فاستهلاك أجهزة، يعني هذا الجهاز عمره من 2021 أو 20، ما كتير مدة طويلة بس للأسف 24 ساعة شغال. Ngunit sa kabila ng kakulangan ng serbisyo, nananatiling bukas ang Damascus Hospital. Para sa mga pasyente, maigi na ito kaysa wala. أي مستشفى بالشام خدمتها ممتازة بالنسبة للمحافظات الأخرى. ببلاش أو بشي رمزي. جاي أنا مشان هالشي هذا بصراحة، يعني برا ما فيك تفوت على الدكتور، ما فيك تشتري شغلة، ما فيك تفوت على صيدلية صراحة. Michelle Verzonilla para sa mata ng Agila International, trusted, connected on point. Matapos ang higit sa 20 taon ay tinalo na ng Nintendo Switch ang PlayStation 2 bilang best-selling video game console sa Estados Unidos. Ito ay matapos makapagbenta ang Nintendo Switch ng 46.6 million units nito sa US. Sa kabila nito ay nananatili pa rin bilang best-selling console sa buong mundo ang PS2 matapos namang makapagbenta ito ng higit sa 160 million units. Itinampok ng China ang kanilang new generation stealth bomber sa himpapawid ng Chengdu. Ayon sa lokal na ulat, nakita ang aircraft kasamang lumilipad ang J-25 generation fighter jet ng China. Pero marami naman ang nagbibigay ng spekulasyon na ang new gen stealth bomber ng China ay isang prototype. Samantala, kinumpirma ng Iranian authorities na inalisan nila ang ban ng bansa sa Google Play at social media platform na WhatsApp. Sa kabila nito, ipinagbabawal pa rin ang paggamit ng Facebook, Twitter at YouTube sa Iran. Subalit kahit limitado ang koneksyon ng mga tao sa bansa, ay nababypass pa rin ito ng mga techie na Iranian gamit ang virtual private networks. Ayon sa gobyerno ng Iran, ang tatlong platforms na binanggit ay nagagamit umano sa mga anti-government protests. Hinikayat ng Philippine Men's National Football Team ang mamamayan na suportahan sila sa semifinals ng ASEAN Mitsubishi Electric Cup.
Ginanap na ngayong gabi ang unang laban nila ng Thailand bilang bahagi ng two-leg game semifinal game ng dalawang kampo. Two-leg format ang laro kung saan gaganapin una sa bansa ang laban at sa December 30 naman ay dadayo ang Pilipinas pa Thailand. Target ng Pilipinas na bahiran ng pagkatalo ang Thailand na mayroon ng 4 times na bentahe sa Group A. Sinabi ni football head coach ng Philippines na si Albert Capellas na gagawin nila ang lahat ng makakaya para maipanalo ang laro. Binigyan din ito na hindi lamang kayang manalo mag-isa ang isang koponan, kaya mahalaga ang teamwork. Sa kasaysayan kasi ng football ay hindi pa tinatalo ng Pilipinas ang Thailand. Kung mangyari ito ay isang kasaysayan na maituturing. Pumanaw na po ang buwayang bumida sa sikat na pelikulang Crocodile Dundee sa edad na 90. Ang naturang buwaya ay pinangalan ng Bert at isa sa mga umagaw na atensyon sa pelikulang Crocodile Dundee na pinagbidahan ni Linda Kozlowski at Paul Hogan. Si Bert ay nahuli noong 1980 sa Northern Territory ng Australia at kaagad siyang naging bahagi ng naturang pelikula na lumabas naman noong taong 1986. Ang naturang pelikula ay sinundan pa ng 2 sequels. Ayon sa Darwin Aquarium, isang marine sanctuary sa Northern Territory na nagsimula pa noong 1950s. Namatay si Bert habang natutulog sa Crocosaurus Cave o Cove, isang lugar sa naturang sanctuary kung saan matagal na panahong nanirahan ang sikat na buwaya. Maliban sa kanyang role sa sikat na pelikula, napamahal din sa mga tao si Bert dahil sa umunoy kanyang kakaibang talento. Ayon kasi sa Darwin Aquarium, nagawa na niyang i-predict ang ilang local elections sa naturang lugar kasama na ang resulta ng ilang mga major sporting events. Sa iba pong balita, nadiskubre ng isang research team mula sa Xi'an University of Technology sa China ang world's 3rd cryptopore species sa Qinling Mountains. Ayon sa research team, ang newfound macrofungal genus Cryptoporus ay may itsura na flat at spherical shape. May kulay rin ito na reddish-brown na hawig sa kulay ng mga eggshells. Ang macrofungal genus na ito ay magagamit para sa paggagamot mula sa anti-inflammatory at antiviral effects nito. Maaari kasi itong gamitin bilang panggamot sa respiratory conditions katulad ng tracheitis at asthma ayon sa mga mananaliksik. 这个新物种的发现呢，进一步确立了我们的秦岭地区作为我们生物资源宝库的这个地位。隐孔菌这一大类菌呢，是在医学典籍上有记载，它是有一定的药用价值的，尤其是在治疗这个哮喘以及支气管炎方面呢，是有着明显的作用的，有可能有比较大的这个开发利用的这个潜力。 Samantala sa 3 anak na Prince William and Princess Kate ay binansagan ng ilang miyembro ng publiko at royal fans si Prince Louis bilang the playful one. Medyo may kakulitan po kasi ang bunsong anak ni na Prince William kaya minsan ay nasisita si Prince Louis ni na Princess Kate at Princess Charlotte. Subalit sa isang holiday event, pinuri ng royal fans si Prince Louis dahil sa pagiging sweet and thoughtful nito sa kanyang grandpapa, Michael, and Granny Carol, mga magulang naman ni Princess Kate. Sa isang dedication card ay pinasalamatan ni Prince Louis ang kanyang lolo at lola dahil nakipaglaro ito sa kanya. Mahilig maglaro ng board and card games ang magkakapatid kasama ang kanilang pamilya. Bukod kay Louis ay may handwritten card din sina Prince George at Princess Charlotte. Subalit ang card lamang ni Prince Louis ang may visible text at nakunan pa ng press. Diba? Parang relate tayo kay Prince Louis kasi playful din tayo. Tama. Diba? At the end of the day, lalo na mga bata rin yan. Tama. And the best gift that you can give them in any season is the gift of love and your time. Ayan. And of course, you support, diba? However different they are as an individual. Kasi yung identity ng bata kasi importante. So if he turns out to be the playful one, for sure, meron ding mga special qualities naman yung dalawa. Si George at si Charlotte, diba? Si Charlotte daw ay talagang ate na
ate Oh, naman. diba? Talaga, she's very strict with the protocols. But girls are like that, di ba? Oo. We mature talagang way. Ayoko naman ng Sooner. purihin tayo mga babae, no? Pero talagang mas nauuna naman talagang mag-mature ang mga babae. Humahabol naman din yung mga lalaki. Eventually. Years and years later. I'm kidding. Ay, natawa. May umaano. Wait lang. Parang may mga hindi umaalma. sang-ayon. Oo. May mga umaalma yung mga boys natin dito. Mamaya, pag balitaktakan natin yan. Dapat yan ay up for debate. Mukhang gagabihin tayo. Baka abutin tayo ng ano dito. Up for debate yan. Pero syempre, di din naman lahat. Yung iba naman boys siguro, nagkakapag-adjust din na mas maaga-aga. Tsaka it's only a matter of time. Magka-catch on at catch up din talaga. Pero talaga, no, susubay pa yan kay si Prince Louis. He's really very playful, sumasayaw-sayaw siya. Totoo. Kaya nakakatuwa, marami rin Tama. natutuwa sa kanya. And sana he retains also that very childlike quality. Actually, it's one thing as na, long as he can. Totoo. And it's one thing that we must not unlearn along the way. Kasi syempre, sa experiences natin, minsan nawawala yung pagiging bata natin. We have to remain, like children at heart. At heart, ayan. At nako, akalain mo, Nina. Sayot sa gusto, ito na nga. Akalain mo, Nina, mamimiss na tayo ng 2 araw dahil weekend na naman. So, huwag niyo kami masyado mamiss dahil nandito po kami sa Lunes at para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend, everybody. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores na magpapamiss din ng konti. Happy weekend po sa inyong lahat. Ito po ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balita na nangyari rin sa iba't ibang panig din ng mundo, punta po tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina Enrique. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. New details emerge about the tragic plane crash in Kazakhstan. The Azerbaijan Airlines flight bound for Grozny, Russia, went down, claiming at least 38 lives. Social media footage shows damage to the wreckage, with sources indicating the aircraft may have been hit by a Russian air defense system. It seems likely that it was potentially caused by an air defense system, just because the shrapnel pattern was consistent with being shot down by a surface-to-air missile. A captured North Korean soldier has died from severe injuries in Ukraine, a rare and significant development in this ongoing conflict. And in South Korea, Parliament has impeached acting President Han Duck-soo following his controversial decision not to appoint 3 constitutional court justices. Finance Minister Choi Sang-mok, now stepping into the role, warns this move could harm the country's economic credibility. Plus, help and hope reach distressed overseas Filipino workers in Bahrain. We are here at the Philippine Embassy, Manama, Kingdom of Bahrain, witnessing the INC giving program of the members of the Church of Christ or the Iglesia ni Cristo. And the news starts now. A North Korean soldier captured by Ukrainian forces has died from severe injuries, marking a rare and significant development in this ongoing war in Ukraine. This marks the first known instance of a North Korean prisoner of war in Ukraine since Pyongyang began sending troops to back Russia's war effort. The National Intelligence Service said it got the confirmation through an allied intelligence agency. Ukraine and South Korea believe North Korea has deployed over 10,000 soldiers to support Russia, though neither Moscow nor Pyongyang has admitted to it. The captured soldier gained attention after a photo believed to show him surfaced on Telegram. Ukrainian forces claim North Korean soldiers are being issued fake Russian IDs, and President Volodymyr Zelensky recently shared footage alleging that Russian troops burned the faces of deceased North Koreans to hide their identities.
Intelligence reports suggest many of these troops are from North Korea's elite storm corps, trained in sabotage, infiltration, and assassinations. Zelensky also revealed that over 3,000 North Korean soldiers have been killed or injured in Russia's Kursk region. He warned that the growing ties between Moscow and Pyongyang could raise tensions around the Korean peninsula. Eyewitness video released on Thursday showed two seemingly new Chinese military aircraft with stealthy characteristics flying over the southwestern Chinese city of Chengdu. Both aircraft do not have tails, and the larger of the two designs is roughly diamond-shaped. The smaller one has a more conventional layout. Both have the lack of 90-degree angles, typical of stealth shaping. China's Ministry of Defense did not immediately respond to a request for comment. The U.S. Department of Defense did not immediately respond to a request for comment after hours during a holiday week. Four sources say Russian air defenses downed an Azerbaijan Airlines plane that crashed in Kazakhstan, killing 38 people. The plane plummeted to the ground and erupted into a ball of fire near the city of Aktau in Kazakhstan. The aircraft had diverted from an area of southern Russia where Moscow has repeatedly used air defense systems against Ukrainian drone strikes. Thomas I. Likeness for more. The jetliner with 62 passengers and 5 crew members aboard had flown from Azerbaijan's capital of Baku to Grozny in Russia's southern Chechnya region. It then veered off hundreds of miles across the Caspian Sea. The plane crashed on the opposite shore of the Caspian after what Russia's aviation watchdog said was an emergency that may have been caused by a bird strike. Officials did not explain why it had crossed the sea. One of the sources familiar with Azerbaijan's investigation into the crash says preliminary results showed the plane was struck by a Russian missile. The source says no one claims that it was done on purpose. Charles A. Kupchan of the U.S. Council on Foreign Relations says this is not an unusual situation. These kinds of crashes, if indeed it is a crash that was the result of anti-aircraft fire, are not that unusual in war zones. In fact, we had a case just recently in which a U.S. anti-aircraft fire hit a U.S. aircraft. This is in the area around Yemen, where the U.S. is taking strikes against Houthi targets. So these kinds of things do happen. Russia's defense ministry did not respond to a request for a comment. Kazakhstan's deputy prime minister says he can neither confirm nor deny that Russian air defenses downed the plane. Thomas I. Likeness, NET25 World News. And we're learning more about the devastating passenger plane crash in Kazakhstan that claimed dozens of lives. The flight, operated by Azerbaijan Airlines, had taken off from Azerbaijan and was en route to Grozny, Russia, but tragically it never reached its destination. U.S. officials report preliminary evidence that a Russian anti-aircraft system may have mistakenly targeted the plane. Of the 67 people on board, 38 were killed. New footage revealed shrapnel holes in the fuselage, pointing to the possibility of a surface-to-air missile strike, contradicting earlier speculation of a bird strike. Once I saw the photos of the damage pattern on the tail of the airplane, it seemed likely that it was potentially caused by an air defense system, just because the shrapnel pattern was consistent with being shot down by a surface-to-air missile. Flight 8243 faced complications soon after takeoff. Dense fog forced a diversion towards the Caspian Sea, but its GPS was reportedly jammed, causing significant deviations. Survivors recounted hearing an explosion, while cell phone footage captured oxygen masks deployed and visible cabin damage. The crash occurred near conflict zones linked to Russia's ongoing war in Ukraine. I think there's a high probability that what the government of Azerbaijan has concluded is what happened, that being that a Russian air defense system misidentified the plane because the plane had been rerouted, and that they engaged it with air defense systems because they've
because there have been attacks from that direction by Ukrainian unmanned systems. And so they probably mistook the passenger jet for a Ukrainian unmanned system and engaged it with air defenses. The incident brings back chilling memories of Malaysian Airlines Flight 17, shut down by Russian-backed forces over eastern Ukraine back in 2014, killing all 298 on board. The Kremlin is urging caution, asking for investigations to be completed before drawing conclusions. Russia, Azerbaijan, and Kazakhstan are all probing the cause of the crash, which occurred just 2 miles short of the runway. One survivor's father says his son is receiving psychological treatment for the trauma of the crash. He was undergoing treatment, and now he is receiving psychological treatment. They have examined him, and he has sustained trauma, so he is currently receiving treatment for that. After coming here, the psychological treatment will continue as well. Investigators have recovered both black boxes, and experts from Brazil, where the aircraft was manufactured, are arriving in Kazakhstan tomorrow to analyze the data. I gave relevant instructions and spoke to the Prime Minister. Under his supervision, a commission has been set up. At the same time, the delegation of Azerbaijan was sent to the city of Aktau, where the accident had happened. The commission's task is, in short, to fully investigate the matter, the causes and all the details of the accident, and to inform both me and the people of Azerbaijan. South Korea's parliament impeached acting President Han Duck-soo over his role in declaring short-lived martial law, deepening the country's political crisis. And this follows the Constitutional Court's announcement that it would swiftly trial suspended President Yoon Suk-yeol. Take a look. Han, who stepped in as acting president after Yoon was impeached on December 14 for declaring martial law on December 3, now faces his own removal, marking a turbulent moment in South Korea's democratic history. The impeachment motion, led by opposition parties, passed with 192 votes of the 300, despite intense protests from ruling People Power Party members who surrounded the speaker's podium and chanted that the vote was invalid, accusing Parliament of committing tyranny. I declare that the impeachment motion of Prime Minister Han Duck-soo was passed, with 192 votes out of 192 votes cast. Ahead of the parliamentary session, opposition leader Lee Jae-myung reaffirmed his party's plan to impeach the acting president, accusing Han of acting for insurrection. 권한 대행은 내란 대행으로 변신했습니다. 내란 수계를 배출한 국민의힘은 헌정 수호 책임을 저버린 채 내란 수계에 친위대를 자임하고 나섰습니다. 되겠습니다. 국민이 가리키는 희망의 길을. The impeachment plan was introduced after Han's refusal to immediately appoint 3 justices to the Constitutional Court, citing limits to his acting role. The threshold for impeaching Han was unclear until just before voting began. Speaker Woo Won-shik declared that a simple majority would be sufficient for parliamentary approval. Following the vote, Han issued a statement agreeing to step aside to avoid further chaos, stating he would await a ruling from the Constitutional Court on his impeachment. By law, Finance Minister Choi Sang-mok will assume the acting presidency.
Choi earlier urged Parliament to reconsider the impeachment, warning that it could severely harm the country's economic standing. This impeachment motion against the acting president, Han Duck-soo, is the same as an impeachment motion against the entire cabinet. If the impeachment motion is passed, the administrative capacity will be weakened by continuous risk of impeachment, and the very purpose of the cabinet member's existence will disappear. We earnestly request the reconsideration of the impeachment motion against the acting president and the Prime Minister, Han Duck-soo. We sincerely hope that further political uncertainty, which threatens our economy and national security, will not be aggravated, and once again, we are calling for the cooperation of both ruling and opposition parties so that the government can focus solely on the economy and public welfare. Now, South Korea's new acting president, Choi Sang-mok, shared that the government has ordered the military to stay on high alert. He also cautioned that North Korea might try to exploit the current political situation to cause problems. 도발과 선전, 선동에 빈틈없는 대비 태세를 유지해 주기 바랍니다. A spokesperson for the World Health Organization said the UN aircrew member hurt in an airstrike on Yemen's main international airport suffered serious injuries but is now recovering in hospital. Israel said it struck multiple targets linked to the Iran-allied Houthi movement in Yemen, including Sana'a International Airport, and Houthi media said at least 6 people were killed. WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus was in the airport waiting to depart when the aerial bombardment took place and said that a member of his plane's crew was injured. The injured man, who worked for the UN Humanitarian Air Service, had to be operated on, according to Tedros. He appeared to be recovering satisfactorily, according to him, and Tedros, who was in Yemen to negotiate the release of detained UN staff and to assess the humanitarian situation, would continue working in the country until his flight is able to depart. Secretary General condemns the escalation between Yemen and Israel. Israeli airstrikes today on Sana'a International Airport, the Red Sea ports, and power stations in Yemen are especially alarming. The airstrikes reportedly resulted in numerous casualties, including at least 3 people killed and dozens more injured. A United Nations Humanitarian Air Service crew member was also injured when the airport was hit. A high-level delegation by the UN, headed by the World Health Organization Director General, Dr. Tedros, was at the airport when the strikes occurred. The delegation had just concluded discussions on the humanitarian situation in Yemen and on the release of UN and other detained personnel. Today's airstrikes follow around a year of escalatory actions by the Houthis in the Red Sea and the region that threaten civilians, regional stability, and freedom of maritime navigation. Mothers and daughters of hostages held by Hamas staged a silent sit-in protest in Tel Aviv, calling for Israel to secure a deal for their loved ones' release, as ceasefire talks between Israel and Hamas falter. Dressed in white, mothers and daughters of hostages held by Hamas held a silent sit-in protest in Tel Aviv on Wednesday. They are calling on Israel to reach a deal for their loved ones to be released. Unfortunately, we are marking the 446th day of our loved ones having been suffering in Hamas tunnels. This is one of the longest, if not the longest, hostage crisis in the history of the modern Western world. This is unacceptable. It has to stop today. Let me be clear, the conditions for a deal were never better. Just yesterday, Israel's leading analyst reported that Israel's deterrence is at an all-time high. This is precisely why we, the families, believe we are at the strongest position ever to secure a deal. The protest, cut short due to a security alert, comes as Hamas and Israel trade blame over their failure to conclude a ceasefire agreement. In recent days, both sides have reported progress. Hamas said that Israel had laid down further conditions. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu accused the Palestinian militant group of going back on understandings already reached.
Israeli negotiators returned to Israel from Qatar on Tuesday evening for consultations about a hostage deal after a significant week of talks, Netanyahu's office said on Tuesday. The U.S., Qatar, and Egypt have stepped up efforts to conclude a phased deal in the past 2 weeks. One of the challenges has been agreements on Israeli troop deployments. In a video released on Wednesday, Israeli Defense Minister Israel Katz said Israel would retain security control of the enclave, including with buffer zones and controlling posts. Security will remain in the hands of the IDF. IDF will be able to act in any way to remove threats, prevent tunneling, prevent terrorist infrastructure, prevent terrorist organization and attempts to harm the State of Israel or IDF soldiers. Hamas is demanding an end to the war, while Israel says it wants to end Hamas's rule of the enclave first, to ensure it will no longer pose a threat to Israelis. The war was triggered by Hamas's October 7, 2023 attack on southern Israel, in which 1,200 people were killed and 251 taken hostage to Gaza, according to Israeli tallies. Israel's campaign against Hamas in Gaza has since killed more than 45,300 Palestinians, according to health officials in the Hamas-run enclave. Hawaii's Kilauea volcano erupted again this week, sending lava flowing across the crater floor. While the eruption has paused for now, scientists are warning that activity could resume at any time. The U.S. Geological Survey says the volcano remains under orange watch, meaning some hazards still exist. Residents near Hawaii Volcanoes National Park are being advised to stay alert as volcanic activity can change rapidly. Meanwhile, Australia's Victoria State is bracing for potentially devastating wildfires today as a heat wave fuels extreme fire danger. Temperatures are soaring and strong winds are creating volatile conditions. Several fires are burning out of control and authorities have issued warnings to residents in affected areas, urging them to evacuate if necessary. The largest fire is burning in Grampians National Park, and authorities fear it could threaten homes. Emergency crews from across the country are assisting local firefighters, and water-bombing aircraft are battling the blazes. These conditions are reminiscent of the devastating Black Summer fires of 2019 to 2020, which caused widespread destruction across the country. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Join us as we welcome 2025 in style. Live performances, exclusive stars, and a countdown like no other. Don't miss the New Year's countdown on December 31, starts at 9 p.m. live on NET25. NET25 New Year Countdown is presented by Brave Connective, where courageous brands connect better. Bank of Commerce, we think customers. Nescafe Ready to Drink, get back, get up with Nescafe Ready to Drink. Pure Gold, sa Pure Gold, always panalo. Co-presented by Pure Foods Tender Juicy. Kids can tell na ang pinaka-tender, pinaka-juicy, at pinaka-masarap, Tender Juicy Hotdog. Pinakasulit na inuulit-ulit, Zynergia, where wellness is wealth. Health Forum with Doc Atoy. DICT, eGovPH, elevating convenience to government experience. Download eGovPH from App Store and Google Play Store now. PhilPower Group and Marketing Corporation. Sponsored by Vida Skincare. Philippine Airlines, the heart of the Filipino. Nizep Z Plus Forte, The Farm at San Benito, Lazada, and Magnolia Chicken Templados. An event venue partner, Philippine Arena. Two experienced sailors were killed in similar but separate incidents in the Sydney to Hobart yacht race. That is according to organizers and local authorities today.
The first loss of life in the prestigious ocean race since 1998. And race organizers said in a statement on their website that both crew members died after they were hit by the sail boom, a horizontal pole which holds down the sails and swings depending on the direction of the wind. The sailing community is a very close community, and there's about 1,000 sailors on the water in this race, and to lose 2 in this fashion is just devastating. As I'm sure you all know, there were 2 separate boats, and in both cases we believe that the member of crew was hit by a boom. I have no other information as to how that came about and what the circumstances were, so I'm afraid I can't elaborate on that today. The forecast was strong winds to gale force winds. These fleets can handle those winds easily. They're ocean races, they're used to those winds. It was not extreme conditions. Access to guide dogs is limited for many blind people, but now a revolutionary handheld device is offering a promising alternative, empowering users with a new sense of independence and freedom. Researchers call this device a smart guide dog. It's called Shape, and it's designed to help direct blind people to their target location. You know, you can't tell your guide dog, take me to the new coffee shop that's just opened on Tottenham Court Road, you know, but you can tell this device and it will guide you there using a combination of different sensors and this kind of, you know, quite unique haptic feedback. Shape looks like a torch, which bends to indicate where a person needs to move. It straightens out when the user is facing the correct direction. The prototype, developed by MakeSense, uses small electric motors to change its shape. It will eventually incorporate a range of digital products and sensors, including maps and navigation tools. This is MakeSense co-founder Ad Spears. People are really good at recognizing shapes with their hands, and this device tries to exploit that. It tries to basically leverage the fact that we can recognize shapes by making a device whose shape can change. And by doing that, we make a system that you don't need any training on how to use it. It's just very intuitive. In a study published in Nature Scientific Reports, Spears and his team put Shape to the test. They gathered 10 participants with visual impairment and examined their ability to locate 60 targets as quickly as possible in a controlled indoor environment. The researchers measured how long it took and how efficient the route was. They then ran the test with 10 sighted participants. The remarkable thing is after each person did 60 targets, found 60 targets, we did a statistical comparison and found that there was no difference between the abilities of the sighted people with natural vision and the visually impaired people using our shape-changing device. Spear says his hope is to revolutionize navigation for the blind and visually impaired using haptic technology. We had a virtual reality setup with some tracking systems. Hope arrived for distressed overseas Filipino workers in Bahrain as members of the Iglesia Ni Cristo launched their Care for Humanity INC Giving program. Now, this initiative provided much-needed assistance to OFWs facing hardship, showcasing the power of faith and compassion in action. We are here at the Philippine Embassy in Manama, Kingdom of Bahrain, witnessing the INC giving program of the members of the Church of Christ or the Iglesia Ni Cristo. Despite the terrible epidemics, devastating natural disasters brought on by global warming, extreme poverty, and other hopeless circumstances that people face worldwide, Iglesia Ni Cristo members have stepped up their humanitarian efforts by offering special goods to help people immediately deal with life's innumerable challenges through their extensive INC giving program. And in addition to that, they have conducted medical mission like taking blood pressures and monitoring blood sugar levels. Currently, there are 10 adults and 4 babies at the OWA shelter. They are distributed with luggage, hygienic items, diapers, and milk.
Ako ay nagpapasalamat sa Iglesia ni Cristo dito sa Bahrain at yung kanilang proyektong ito dahil ngayon nandito sila sa embahada, pumunta para magbigay tulong sa ating mga kababayan, mga kababaihan, yung iba sa kanila may anak na nandito sa shelter ng embahada na nangangailangan ng tulong. So on behalf of the distressed Filipino women na nandito sa shelter, on behalf also of the Office of Migrant Workers Affairs, sa ilalim ng embassy, kami nagpapasalamat sa membro ng Iglesia ni Cristo dito sa Kingdom of Bahrain sa proyektong ito. Yung mga distress OFWs natin na dumarating dito, meron kaming mga programa. Pagkatapos ng opisina, mga alas 5 ng hapon, pinapalabas na namin sila. Meron kaming nagbabadminton sila, lumalakad, lumalanghap ng sariwang hangin. Ganun din naman sa umaga. At 5 o'clock, nag-exercise sila dito sa labas. At the same time, meron kaming mga skills development training na ginagawa na isinasama namin sila tulad ng mga food processing, bread making, nakasama naman sila. And then, meron din kaming mga psychosocial activities. Nag-iimbita kami ng mga nurse natin dito sa Bahrain. Maraming salamat sa Philippine Nursing Associations na kinakausap sila. Meron kaming the stressing briefing exercise para sa kanila, lalong-lalo na yung mga nakaranas ng mga violence na kinuha namin sa mga pulis. Every Friday po meron po kaming SLE, Special Learning Experience, kagaya ng pinag-activities ko po sila, naglalaro po sila dito, yung mga ganun po, para minsan naibsan po yung mga iniisip nila na mga problema. Nakipag-ugnayan po tayo sa mga kinataban ng embahada ukol po sa bilang ng mga kababayan po natin na kasalukuyang nasa kanilang pangangalaga. At inalam din po natin kung ano po yung kanila talagang mga pangunahing pangangailangan. At yun nga po, mula sa kanila, nag-request po sila na kumbaga maaari ay bigyan sila ng luggage bag na magagamit po nila sa pagbabalik po doon po sa ating bansa. Gayun din po, meron din pong mga bata po rito, mga baby po. Nag-request din po sila ng gatas, diaper. Ganyan din po yung iba po ay nag-request din po ng mga gamit sa personal hygiene. Ang layunin nito ay upang makatulong tayo sa ating kapwa-tao, kaadib man o hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ito ay bilang pagsunod din natin sa utos ng ating Panginoong Diyos na ibigin natin ang ating kapwa-tao. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Eduardo Manalo, sa ganitong aktibidad na kanilang inilulunsad. This INC Giving program at the Philippine Embassy is not just sharing love and care to all OFWs in distress, but rather to comfort and uplift their devastated emotions through camaraderie or love of brotherhood by the members of the Iglesia ni Cristo. Reporting from Bahrain, this is Lorling Talimlim for NET25 World News. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Have a great weekend, everybody. Good night.